Magandang araw po sa inyo lahat. So ako po si Kapista. Andito naman po ako na magbabahagi po ng kaunting kaalaman. So gawa uli tayo ng dishwashing liquid. Okay. So sino ho ba si Kapista? Ako po ay nagko-content po ako ng mga gapi, fish. So yan po ay for profit And also habits ko na rin. Nag-iisip din po ako ng ibang mga paraan paano kumita. So isa po sa mga napili ko itong paggawa ng dishwashing liquid. So ang gagamitin po natin ay product po ni Wise Cleaner. So nabili ko lang po ito sa halagang kasama na po yung shipping fee. Medyo nagtaas po siya sa akin ay 318 kasi meron po akong additional na ginawa. So, ipapakita ko po sa inyo, isa-isa. Ano ba yon? So, una, meron po akong degreaser at saka ito po ay bubble booster. So, additional po ito. Additional payment. Ito ho ay gusto. Kung gusto nyo lang po. No? Okay. So, sumunod, andito po ang thickener. Ito po yung surfactant natin. At ito po yung bubble booster natin. Then, ang hindi po mawawala, ito pong lemon scent. So, sa lemon scent po, andito na po nakahalo. Ito po yung tinatawag nila na premix, Andito na po yung degreasing agent, yung pantanggal ng sibo. Okay, andito na yung scent, yung amoy lemon, antibacteria, andito na po. At saka saline agent, ito po yung water softener at colorant. Nandito na po lahat sa premix na ito. So, nagustuhan ko lang dito kay Wise Cleaner. Actually, hindi po ito sponsor, So, napili ko po sa ngayon yung kanilang products kasi napakadali. So, kaunti na lang yung sa iba kasi maraming bote, di ba? Pero i-try din natin yan minsan yung mga items nila. Pero ang inano ko muna sa ngayon ay kay Wise Cleaner. Then, nandito po yung paraan kung paano po ginagawa. Okay, so mahalaga po na sundin natin yung instruction. Okay, so ano pa? Ang hindi po kailangan mawala, ito, mas natin at yung dalawang gloves. Okay. So, andito rin po ang aking magic wand. Okay, no? Si magic wand. Pero sa ngayon, meron po tayong susubukang isang product na binili ko po kay Shopee din. Okay, so ito po yung tinatawag na turbine wash. Okay, si turbine wash po, isa po itong mini washing machine. Ilalagay nyo lang po sa timba at mag-i-spin po siya. So, pwede nyo po yung mga outdoor camping, So, pwedeng pang medias, pwedeng pang brief, pang panty, So, yun po yung nakalagay. At makikita nyo kung gaano siya sa kalakas. Yan. So, yan po is doon lang sa mga sa mga cloth. Ngayon, itatry natin kung pwede ba siyang gamitin dito sa panghalo sa ating magiging liquid, sa surfactant at saka dito sa itong sa bubble booster. 'Di ba kailangan mo lang tunawin si surfactant at saka si bubble booster. So, ngayon, titingnan po natin kung kakayanin niya ba ang hanggang sa matunaw. Kung hindi, meron pa po akong isang binili na kay Shopee rin ito. So ngayon, if in case na hindi niya kayanin ang pag-ikot, ito po. Ayan. So binili ko po ito. Ikinabit ko lang sa drill. So pang-ikot po ito. Ito murang-mura lang po ito. Ang bili ko lang ho ito is 77 pesos lang ho. Ito namang turbine na to is 120. Okay. So, titingnan natin kung talagang ang magagamit natin. Siyempre, kasi kailangan talaga natin mag-isip ng paraan na mapadali yung trabaho natin, di ba? May mga bagay na naman or mga items na pwede tayong magamit na hindi tayo masyadong mapagod. Okay, doon sa mga nagsisimula, okay lang yan. Di ba? Na manong-manong muna. So, sa akin, dahil meron na naman akong drill, naghanap ako ng ito, meron palang nabibili sa Shopee.
Okay, kasi meron akong nakita na malaki nito, pero umaabot siya ng 1,500. Yung malaki talaga. Siguro yun na yung mga naghahalo na umaabot ng mga 50 liters. Pero sa atin kasi 15 to 16 liters lang naman ang pwedeng magawa. At sa timba lang. Kaya siguro pwede na ito. Okay, so tingnan natin mamaya, no? If in case na hindi gumana si turbine wash. Okay, so ito na, no? Ito na yung mga gagamitin natin. Yan. At sisimulan na po natin. So, ang kailangan, meron po tayong 14 liters na tubig. So, ito na po yung ginamit natin si turbine wash. Ipapakita ko ulit kung paano siya gumagana. Ayan, umiikot na. Ayan, so umiikot siya, no? Ayan, so medyo malakas. Parang tingin ko parang kakayanin, no? Ayan siya. Ayan. So, yan ho, bigla ho yan siyang mamamatay kasi mag-change na po siya ng direction ng cycle niya, no? Ayan. So, para ho talaga siyang washing machine. Ayan po. So, start na po natin, no? Patayin po na muna natin. Okay, start na po tayo, no? So, ang sabi dito, diba? I-boost natin ang una ay si bubble booster. Pero, kailangan, sukman tayo nito. At nalimutan ko pala yung salamin. Sukman tayo nito. So, yan. So, wag din pala natin kalimutan si salamin, ha? So, hindi ko siya nasama kanina. Pero, lang. So, simulan na po natin. Ang una, ibuhos. Okay. Ito, basahin natin para doon sa mga baguhang manonood. Ito po yung kanilang instruction, no? So, nakalagay po yun sa isang sakit na po. So, ang una daw ay lagyan ng 14 liters yung ating timba. Sumunod, ibuhos si 45 bubble booster. Isunod, ibuhos si surfactant. Gupitin ng maliit sa dulo at ibuhos ng paikot sa tubig. Ibabad ng 20 minutes bago haluin ng mabuti. Siguraduhin tunaw ang lahat ng ingredients. So, yun po yung pangalawa. So, ibuhos si bubble booster. Si surfactant, ito po si surfactant yung gel, no? Nagiging gel. So, ibuhos ito ng paikot, gupitin ng maliit sa dulo. Tapos, ibuhos siya ng paikot. So yan, pakita kasi, 'di ba? May mga talagang anak. So ngayon, leave po natin siya ng 20 minutes. Balikan po natin. Ang oras po natin ngayon is 3:45. So ibig sabihin babalik tayo ng 4:05. Okay, so balik tayo maya. So yan po ang nangyari niya. Yung si surfactant gel po yan. Ang ano niya, no? Gel po siya. So, bubble booster yan. So, tutunawin yan mamaya. Titingnan natin mamaya kung gaano katibay si turbine wash. Okay, no? So, sana makatulong. Pero kung hindi, gamitan natin siya ng malaki. Moments later. Okay po. So, simulan natin, ano? Tapos na yung oras natin. So, ang oras natin ay 4:08 na nga siya, eh. Okay, tingnan natin kung kakayanin ba ni turbine wash yung ito.
kung kaya niyang matapos. Okay. So, ayan na. So, kailangan kasi yan, yung gel matunaw. No? So, yan may gel po yan. Ayan. So, ang bili ko po dyan is 120. So far, okay naman. Maganda yung ikot, no? So, kung talagang matapos niya to na matunaw, napakalaki hong kagaanan. Ayan, tumigil na. Mag-change na po yan siya ng ikot. Ayan. Kasi kung hindi naman din talaga, ang gagamitin natin is yung isa kong binili na grinder na. Yan, so 120 lang po ito. Yan, so ang galing. Turbine wash. Ayan po. Baka naman, turbine wash. One minute, 37 seconds later. Okay, so yan po. 11 minutes na ang nakalipas. Ayan, so magti 12 minutes na. So far, maganda naman yung ni turbine wash. Ayan, at nahahalo niya naman talaga. Ayan. So, counterclockwise. So, ang ikot niya, clockwise at saka counterclockwise. Ayan, So, kita nyo, malakas siya, malakas. Sana magtagal. 1 minute, 37 seconds later. Okay po, so eksaktong 30 minutes po, ayan So, 4:36. Eksaktong 30 minutes po, At makikita po natin, okay na, wala na siyang wala na siyang yung buong gel. Talagang natunaw siya. So, hindi sumuko si turbine wash. So, okay, sana magtagal siya, So far, okay naman. Kasi first time lang naman ginamit. So, ngayon, ang next step po natin ay ibuhos po raw itong si lemonade. Yan, ibubuhos po natin ito. Yan ang natin, Okay, so ang rito, kailangan i-mix. Itong si premix. Alugin lang daw ng stock. Tapos, paikutin ulit natin si turbine wash. 1 minute, 37 seconds later. Okay, so yan po. Na-add ko na rin itong dalawa na yan. Si degreaser at saka si foam booster. So, dagdag pantanggal times 2 na pantanggal sibo at saka times 2 yung bula. So, yan si turbine wash ang nagtatrabaho. Ayan. So, hanggang sa matunaw lang yan, Nalang muna natin yan. At, ang susunod na po dyan ay si thickener si thickener. Yung susunod. 1 minute, 37 seconds later. Okay, so yung isusunod natin si thickener. Ang sabi rito, i-buhos po siya ng dahan-dahan, Pero si turbine wash pa rin po yung gagamitin natin. Ayan. Titingnan po natin yung tibay talaga ni turbine wash hanggang sa dulo. Yan, medyo lumalapot na po talaga siya.
Okay, so ito na po ano. So I believe na tapos na yung sabon na to, no? Ayan. So ngayon ibababad na po ito ng 24 hours. Okay, so haluin ko lang na. Kaunti, tulungan natin si turbine. Pero okay pa rin naman siya. Talagang kaya niya mag-ikot-ikot sa ilalim. So, ang inaano ko po itong ibabaw. Ayan. Kasi sa ilalim na naman siya, no? Okay. Patay na natin. Okay, so yan po. Maraming salamat sa ibinigay niyong oras sa inyong panonood. So, sa susunod ko, meron pa akong isa na gagawin dito. Yun naman ang kalamansi. Ngayon, hindi mo si turbine wash ang gagamitin natin. So, gagamitin naman natin yung nabili kong isa. So, sa susunod, ito naman ang gagawin natin. Ito naman ang gagamitin. So, try naman natin ito. Okay, so yan. Ako po si Kapisla. Nag-iisip po ako ng mga paraan na kung paano po natin mapadali yung ating gawain. No? So, ayan. Meron akong items na nabili. Turbine wash. So, natapos na yung buo na ginagawa natin ang paggawa ng sabon mula sa una hanggang sa uli. So, siya ang nagtrabaho. So, sa susunod naman, ito naman ang ating pagtatrabaho. So, Thank you for salamat hanggang watching. sa muli. If you like what you Okay. saw, make sure to subscribe for more Kfishta content.